Mary Joy Caranza ng bayan ng Mercedes, Camarines Norte, bagong SK Provincial Federation President ex officio member ng Sangguniang Panlalawigan, nagpahayag ng kanyang buong pusong pasasalamat sa mga taong nasa likod ng kanyang pagkapanalo. Sa unang araw ng kanyang panunungkulan bilang miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, siya ay nangako na kanyang gagampanan ang kanyang tungkulin para sa mga kabataan ng lalawigan ng Camarines Norte. Ayon kay Board Member Caranza, ang kanyang panunungkulan ay naayon sa tama lamang. Ayan po, ang aking pagbati po sa lahat na naririto sa pangunguna po ng ating Vice Governor Joseph Atscutia at kasama po ng mga board members na naririto, sa mga nakakasaksi po, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Mary Joy Caranza, 22 years old, mula po sa barangay ng San Roque, bayan po ng Mercedes. Ako po ay nagagalak dahil po sa 12 kaming Municipal Federation President. Ako po ang napili ng mga kapwa ko Municipal Federation President na maupo bilang Provincial Federation President po ng ating lalawigan. Gusto ko pong kunin itong oportunidad na ito para magpasalamat po sa mga taong nasa likod ng pagkapanalo ko. Sa mga board members po na simula pa lang ay naniwala na sa akin, magmula po kay Bukal Moriel, Bukal Jerry, Bukal Atoy, Bukal Bihog Serton, Bukal Atoy nga po. Ayun po, gusto ko po magpasalamat sa inyong lahat dahil po simula pa lang po, binigay nyo na po yung tiwala nyo sa akin. Asin po sa municipal mayor namin na nag-abot ng suporta sa akin. Maraming salamat po sa kanila. At syempre po, bago pa man lang po ako marating itong posisyon na ito, meron na pong mga taong tumulong sa akin para makarating dito. Syempre po, ang kasamahan ko po sa Team Bigas, magmula kay Kuya Eric, Ate Jen, Mia, Kuya Justoni na nakakita ng potential ko. Si Kuya Fred pa po pala, Kuya MJ pa. Nakakita ng potential ko para po mamuno sa mga kapwa ko kabataan. Asahan niyo po ang pagbibigay ko ng serbisyo maayos at ang paninindigan po sa tama at nararapat lang po. Kung ano man po ang kahinatnan ng aking journey po dito sa pagiging representative po ng mga kapwa ko kabataan, asahan niyo po ang decision ko po ay ibabatay ko po sa tama. Magsisilbi po akong boses, hindi lang po ng kabataan, kundi ng Camarines Norte na naniwala at nagbigay ng suporta sa akin. Yun lamang po at maraming salamat. Inaasahan naman ng mayorya ng Sangguniang Panlalawigan na magiging katuwang nila ito sa mga susulong na progreso ng probinsya. Para sa Totoo Balitang Banwaan, Rona Vega, BCN.